Gusto mo bang kumita ng ganito? Ituturo ko ang step by step kung paano ito makuha. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Congratulations to all the winners, please notify me on the comment to claim your prize. Okay guys, eto ang bago nating giveaway mechanics. Number 1, ang kailangan nyo lang gawin ay i-comment lang ang hidden word space hashtag r.m.diy. Dapat naka-like at naka-subscribe ka para manalo. Number 2, punta lang kayo sa Facebook page namin at hanapin lang ang post na may thumbnail na ito at mag-like, comment at mag-public share lang, iraraffle namin lahat ng sumunod sa instructions. Nandyan na rin lang kayo sa Facebook page namin, huwag niyong kalimutang mag-like and follow na. Ngayon, buksan na natin ang app. Sa mga bago dyan, punta lang kayo sa rewards. Yan. Tapos, i-click nyo lang yung redeem dito sa may bandang taas. Yan. Tapos, i-enter nyo lang to. 3, 4, 5, 5, 3, 3, 5, 3, 0, 3. Tapos, redeem code lang. Click nyo. Tapos makakuha na kayo agad ng libreng $1. Farming tricks para makaipon kayo ng ganito.
Okay, sa video na tayo ituturo ko sa inyo ang araw-araw na routine ko dito sa Clipclaps para makaipon ng maraming clap coins, tickets, treasure box at dollar. Una sa lahat ay panunood ng video. Sa bagong update ng Clipclaps pwede nang mag-upload ng video na mahaba. Ang need mo lang gawin ay humanap ng sobrang habang video na aabot ng 1 oras pataas. At i-play mo lang yun, at ayun pwede nyo munang iwan ang phone nyo habang nang play yung video at sure na makukuha nyo yung max na treasure box sa isang araw. Secret word. Opponent. Pag nakuha nyo na lahat ng box, punta naman tayo sa games at i-collect ang mga coins. Para makakuha ng maraming spin at dice roll ay click nyo lang yung link sa description. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold